ang dami. Buhat tayo tinatalihan niya. Sino ka? Relax. Titirin na po namin ang aming tabang pambarisaway na pinagkaumukan pa po namin kagahapon at ako po ay nabaldado nagbugsay. Basta ka ba nagkakapon? Oo. Grabe, ang dami. Eh, bird. Hindi naman yun yung huli natin eh. Tatapon natin yung mamaya. Hindi naman yung huli natin eh. Mga limasag na dito pang isda. Kaya yung isda na mahuhuli, tatapon. Isda mo ito pag hindi ko tapon. Oo, ang dami. Ano ba yan? You waste like. Ang linaw, nakuha, iwoy pa rin. Uy, ito, meron na. Isa. Dalawa. 1-0. Alright. Pero nakalahati na natin. Oh, meron ulit. Yun! Parang estudyanteng laging ganadong pumasok kasi di ka nawawala ng bawa. Tigay talaga. Meron ulit. Wala na yung dating malalaki. Kami dati napapakot ng lalaki. Mabigat yan kasi babae. Meron siyang kaya yan. May itlog siya. Ay, may kuha yan. Second batch. Second batch na. Yun lang ang huli, dadalawa. Naubos na nila nung pipeo. Gusto nila bibig. Ba? Parang lugi yata ah. Isang pangulay, dalawang piraso. Wala ba na nahuli ah. Yun ang sasabi ko sa'yo. Ayaw mo. Ay, produce. Ang ganda ng taba. Kaya po ang sasabi namin ayaw mo. Lakay. Ano, dadalawang piraso lang? Ilong. Haba-haba na tataba natin ang sulit ang huli. Saan natin nalalagay? Wala tayong
Nung dalawang piraso. Sabi ko, pinuusap ko na sila. Sa pasabing karga sila pupunta. Ha? Sa pasabing karga. Hindi dito sa Taba? Hindi. Wala yung sinabi mo eh. Iwi na lang. Walang kalimasan. Wow ah. Ang haba nun ah. Ito naman. Baking giveaway pa. Apat. Ay. Paa niya na po ata yung tinatalian niya. Eh, tama na, mama. Ito po yung mga nahuli namin. Isang napakalaking malaga. Napakalaking malaga. Isang napakalaking pangalan nito? Tarakatak. Tarakatak. Oh. Malaki yan, ano. Hindi nyo lang pansin. Isang napakalaking padaw. Isang napakalaking barisaway. At may malaki pa dun sa taas. Jericho ang kanyang pangalan. For short, barisaway. Ito lang namin mga giveaway. 1 kilo. Kilo pa dyan. Good. Yan. Isang napakalaking. Talaga yung pinakamalaki talaga. Pag nakawala, akis na. Basta talaga. Hindi siya makaipit. Para hindi niya tayo maipit mga sir. Dapat kinuha mo ng mga giveaway mo na. No? Dagdag mo na dito. Okay, wala po tong sipit kaya direkta na natin lalagay. Turuan ko kayo kung paano magtanggal ng sipit pag may sipit.
Pitik-pitikin nyo lang. Hindi matatanggal yan. Bali. Hawakan mo yung isda. Pag mo siya. Oh, kita nyo na? Tumutunog pa yan. Kikis pa kayo niyan, oh. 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 Siya si Lonnie malaki ulo na may semipanot. Ba, kapanervyos. Wala na kasing ibang isda eh. Kung may lapo lang dito. Natalo ko sa pustahan natin. Bakit? Walang alimango. Wala din naman ka ako. Huwag kang masyadong maligay dyan, Dudong. Ganyan talaga ang mga may iangan. Hindi kayang sumulong. Oo. Ito na. Ako naman yung mga giveaway ang walang bisayang patulong. Ito, masarap to yung sigang, oh. Dito na mo. Saan ang lagayan natin sa ako? Sige, silikit mo akin na. Mamaya na naman.